San Sir Dandahan Family. Pangalaman anak kakatikiman dan lahat sa balay Panabang, Virgen sa Fatima. Virgen sa Fatima, Virgen sa Guadalupe, Señor San Jose, Señor Santo Niño, San Roque. Pagbibigay mo ka ng grasya, bumayo sa tawa ng kanang nagadawa. Alat pagkalaman ng mga San Pilipan Rampan San kita pengalaman kita pengalaman pada kita itu yang boleh kita pengalaman Mga di minister kanang orang Sundao di minister ubla pwede asod me ha ari tadi kena marag na nito. Di na pasulan me? Di na pasulan? Ah, dere na to.